magandang hapon po sa inyo lahat. Sa hapong ito, tatalakayin po natin ang kasong adultery o pakikiapid. Ito ay isang krimeng ginagawa ng isang babaeng may asawa na nakikipagtalik sa isang lalaking hindi niya asawa na alam na siya ay may asawa. Kaya't para magkaroon ng adultery o pakikiapid, kailangan ang dalawang tao, isang babae at isang lalaking umaayon at nagkakaisang gumawa ng pag-uugnayang pangkatawan. At dahil sa kailangan ang magkakabit na paggawa nito, magkakabit ding sasabit ang gumawa nito. Silang dalawa ang dapat isakdal ng asawang lalaking kinaliwa. Hindi pwedeng di niya isali ang kanyang asawa at idemanda lang ang lalaking dumengoy sa kanya. Dalawa ang nagkasala, dalawa ang mananagot. Pero kahit ba dalawa ang dinimanda, maaring lalaki lang ang mahatulan? Yan po ang sasagutin ng ating kasaysayan ngayong hapong pinamagatang Minsang Nag-abot ang Langit at Lupa. Tunghayan po natin. Ikaw ang pag-asa, nasa'yo ang ligay. Sa piling mo, kakasala nga tayo dapat, walang tawanan. Oh, eh, nasa rin masingsing nyo? Ito. Oh, isuot ka na. Daan-daan lang. Oh, eh di kasal na kayo? Ganun lang? Hindi, pwede mo na siyang halikan. Ay, ayoko! Norma! Naku, nanay ko! Norma! Norma! Teka mo, tanghali dapat naglaro ka na naman sa pinita ng araw, ano? Di ba sabi ko sa'yo, tumulong ka rito sa gawaing bahay? Magpakain ka ng manok, paliguan mo yung mga baboy. Anong ginawa mo, ha? Naku, may malansa ka na naman! Naligo na naman kayo sa tapa, ano? Kasama mo si Efren at si Daniel. Maldita ka talaga, maldita ka tama talaga. Tama na nga, Lucing. Wala ako talaga siyang kasalanan. Ako po nag-iaya sa kanya. Ikaw, ha? Kanina ka pa hinahanap ng nanay mo. Galit na sa'yo. Pati tuloy ako napipingot. Umuwi ka na. Pakalala akong pagalitan noon. Halika. Dito sa loob ng bahay. Halika. Oy, Daniel. Sinasabi ko na nga ba't narito ka na naman eh. Hindi ba? Kabilin-bilinan ko sa'yo. Huwag kang dadayo rito. Eh, nandito po yung mga kalaro ko eh. Kaya nga ba ayokong narito ka eh. Dapat lagi ka na lang sa Maynila. Wala kang matututunan dyan sa mga kalaro mong mga mangmang. Hala, likan at sisimba pa tayo. Tamad-tamad talaga. Ano, uwi na! Naku, may pakaway-kaway ka pa dyan. Tigilan mo na pakikipagkaibigan sa kanila, ha? Lalo na kay Daniel. Nakakaya ka si Kenyora Paz. Baka sabihin eh, kinukusinti kita. Naiintindihan mo ba, ha? Halika na. Inay, ano, natatakot na pinipigot niyo pa ako eh! Anong gusto mo? Pingutin o kulutin kita sa
pasasingit, ha? Wala ho. Wala pala eh. Eh, bakit hindi mo sinusunod yung gusto ko? Nay naman, hindi na ako magkaandagaga. Eh, napakain ko na yung mga manok. Napaliguan ko na yung mga baboy. Nakapagluto na ako, nakaigdib na. Ano pa bang gusto nyo? Hindi ba ang biling ko sa'yo? Yung mga sinampay ko, isilong mo. Dahil hinihintay na ninyo rapas na maplansya ko yan mamaya. Anong ginawa mo? Kinalimutan mo kaya naulan ng tuloy. Nay, may assignment pa ako. Eh, kailangan kong pa yung tapusin. Eh, bakit ba inuunan mo pa yan kaysa sa kabuhayan natin, ha? Yan tatay mo sa tambak na utang iniwanan sa atin. Eh, kung pati paninilbihan ko kay Nyora pa, eh, mawawala pa. Eh, paano na tayo? Ha? Yung bigas natin, kanya. Itong lupa tinitira natin, galing sa kanya. At may konti pa akong pera. Aba, Nyora pa, kung papabayaan ko ang trabaho kay Nyora pa, pababayaan ko. Aba, hindi ko alam kung saan na tayo pupulutin. Kaya nga ho akong nagsisikap matapos sa pag-aaral, eh. Para makaaon naman tayo dito sa paghihirap natin dito. Kapatang ito, ikaw ba nasisiraan na ng ulo? Ha? Kailan ba naman nangyari yan, ha? Ilan tao na ba nagtangka niyan dito sa baryo natin? Nag-aral, nangutang, nagtapos, walang nangyari. Lalo lamang nagkabuong-buong sa utang hanggang makamatayan. Eh, hindi niyo naman ho kasi naiintindihan kung gaano ka-importante ang may kurso, eh. Sa pagsisikap na rin siguro yan. Ako, Norma, wala akong pinag-aralan, ha? Pero nakaya kitang buhayin kahit wala na ang tatay mo. Nangharap din naman ako ng ganyan, eh. Tapos, nabigo. Pero nagsikap ako uli doon sa bagay na sigurado ako. At sa paninilbi ako kay Nyora pa, sigurado ako may makakain tayo. Sigurado ako meron tayong matitirhan at may konti pang pera. Ngayon, kung makikipagsapal lang ka dyan sa gusto mo, paano na lang kung mabigo ka? Nagpagod ka pa tapos napahiya ka pa. Para sa atin din naman ho kung magtagumpay ako eh. Abay, kung talagang gusto mo makatulong sa kabuhayan natin, edi lalong magaling kung sasama ka sa akin sa paninilbihan kay Nyora Paz. Madodoble pa ang kita natin at sigurado ka pa roon. Norma, sana maintindihan mo ako. Mahirap lang naman tayo eh. Mula sa lolo ko, hanggang sa magulang ko, hindi ako nakatikim ng ginhawa. Kanya-kanya lang namang estado sa buhay yan eh. Tanggapin na lang natin kung anong posisyon natin sa buhay na hindi na tayo maghanap pa. Ang mapaghanap kasi, madalas, nasasaktan. Sa pagkabata hanggang sa lumaki na sila, hindi nawala ang magandang pagtitinginan nila Efren at Norma dahil lang sa simpleng sumpaang iyon na sinaksihan pa ng matalik nilang kaibigan si Danny, ang anak ng may-ari ng asyenda. Pero hindi naman sa pag-ibig lang nabubuhay ang tao. Kahit man daw umaapaw ang puso, kung kumakalam naman ang tiyan, tiyan pa rin ang pagbibigyan. Ano ba na, ani? Nakakapadod niya eh. Ganun talaga. Di bali, awan Diyos. Ang suma total para eh. Walang natira sa akin eh. Eh buti ka nga. Wala ka ng balanse ako. Sa lahat ng inani ko, kung pang lumalabas may utang. Hindi dapat to. Maling pamamalakad yun. Tayo nagtatanim. Tayo nag-aalaga ng palay. Pagdating ng anihan eh, halos walang matira sa atin. Wala tayong magagawa, di ba? Yun ang patakaran eh. Ba, tatanggapin na lang ba natin ang tatanggapin? Harapin natin si Nyora Paz. Sabihin natin ang mga hinain natin taga-bukid. Baka marinig ka. Ba't kayo matatakot? Ha? Mas may karapatan tayo, dapat mas malaki ang party natin. Eh kung palalayasin ka sa bukid mo. Hindi niya maaaring gawin yun. Efren, hindi sa atin ang lupa. Nakikisama lang tayo.
Bakit ganun? Papayag na lang ba kayo? Ba't di natin harapin Senyora Paz? Magalsa tayo! Ano? Pat, masaysa ka na. May pamilya ako eh. Hindi ako makakasama sir. Mo naman. Eh, tinapos ko pa kasi yung pagbabasa ko eh. Eh, kung mamaya pa, kagabihin ako, ayoko naman mapuyat. Sinuuna mo pa yung pag-aaral mo kaysa sa akin. Kumpara ka na laman. Para sa atin din naman itong ginagawa ko eh. Gusto ko rin naman may maabot sa buhay. Bakit? Hindi ka pa ba kontento sa akin? Wala pa sa mga ninuno natin. Pinamana na ang pagsasaka sa lupa na kailanman eh, hindi magiging sa atin. Efren, ayoko naman na habang buhay eh, may natutuyong putik sa mga talampakan ko. Gusto ko naman makaranas ng may sapin sa paa habang nagtatrabaho. Natatakot tuloy ako sa mga sinasabi mo eh. Ako, gusto ko rin namang guminhawa sa buhay kahit kaunti. Pero hindi ko iiwan ang lupa. Ikaw, ayaw mo sa burak. Gusto mo ng langit. Paano ko ibibigay sa'yo yung pangarap mong yan? Kung minsan eh, para tuloy nakakahiyang ayain kang pakasal. Kung hanggang dito lang kaya ko. Huwag mo munang isipin yan. Paano tayo magpapakasal? Eh pareho tayong baon sa hirap. Kung magtsatsaga ka lang, makakaahon din tayo. Babangon tayo. Pero hindi natin maaabot ang langit na pangarap mo. Mahal naman kita, Efren. Pero marami pa akong pangarap sa buhay. Utang ka ng pera para makipagsapalaran sa Maynila. Paano mo naman kaya babayaran yun? Hanap po ako ng trabaho sa Maynila. At hindi ho ako babalik hanggat hindi ko po nakukompleto ang bayad kahit isang kusing lang ho ang kulang ko. Hindi masama ang mag-ambisyon ng mataas. Kaya lang, pag bumagsak ka, dahil mataas ang pinanggalingan mo, eh, masasaktan ka. Eh, mabuti na ho yun. Kesa po, habang buhay kong pagsisihan ng bagay na kaya kong gawin, pero hindi ko man lang sinubukan gawin. Eh, kung mabigo ka, babalik ka rito. Paano mo naman haharapin ang mga tao? Lulukunukin ko na lang ho ang lahat. Tatanggapin ko na lang ho ang kapalaran ko. At pagsisilbihan ko kayo ng walang hinanakit. Nora Paz, eto na ba yung mga papeles na pinapahanap nyo? Ay, ano ginagawa mo dito? Alising, may ambisyon niyang anak mo. Gustong pumunta ng Maynila. Hindi katulad mo na walang pangarap sa buhay. Ano ba pinagsasabi mo, ha? Pabayaan mo siya. Eh, gusto niyang maranasan ang buhay doon. Akala yata ay madali. Nalaloka ka na ba? Walang mangyayari sa'yo doon. Ginawa ko na yan noon. Pero ano nangyari? Nagbalik ako uli dito. Dahil hindi ko na kaya, lalo hindi mo kakayanin. Inay naman, kahit anong pigil niyo sa akin dito, eh hanap at hanap ako ng paraan para makalis. Aba, paano ako? Sige, paano ako? Kasi naman kayo eh. Sarili nyo lang ang iniisip nyo eh. Hindi naman ako pinanganak para lang pagsilbihan kayo. Aba, magiging ka talaga ha? Ha? Halika, dito sa bahay mag-uusap. Eh, Nora Paz, pasensya na po kayo. Walang kaso yan. Alam mo, mahusay din yan sa pamilyang nag-aaway.
Dahil nasasabing masasakit na hindi kayang sabihin sa normal na sitwasyon. Halika! Doon tayo sa bahay! Halika! Alingusing, magandang umaga ho. Napasagsag ho kayo. Ah, meron kasi ako mahalagang pakay sa'yo eh. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ah, kung maaari sana eh. Gusto ko magkatuluyan na kayo ni Norma. Bakit ho kayo nagdidesisyon? Hindi ho natin pabayaan siya. Kasi, gusto niya kasi umalis dito eh. Pilit na inaabutan, hindi niya kaya. Kaya kunin muna siya. Yun lang ang paraan para hindi siya lumuwas ng Maynila. Kung may kukunin ho ako, ayoko ho ng agaw. Mas gusto ko ho yung kusa. Pero Efren, kung mahal mong aking anak, ilalayo mo siya sa masaklap na buhay doon. Hindi ko ho kayo maintindihan eh. Masarap mangarap kung kaya mong abutin ang langit. Para bang ang sarap abutin ng mga bituin at paglaruan ng mga buwan. Pero kapag nilapitan mo, mainit pala ang bituin at nag-aapoy. Nung bata pa ako, nangarap din ako umalis dito. Napahamak ako, pinagsamantalahan, inabuso. At nagpaabuso dahil kailangan. Hanggang sa magkasira-sira ang buhay ko. Sa huli, dito rin pala ang baksa ko. Siguro, wala ka pang muwang noon. Pero ako ang laman ng mga biruan dito. Wasak na babae ang tawag sa akin. Mabuti na lang, mayroong isang taong sumeryoso sa akin. Ayoko nang danasin ni Norma yon. At baka pagbalik niya, hindi mo na siya gustong tingnan. Sinasabi niyo lang yan dahil ayaw niyo mag-isa. Kung ako lang, kakayanin ko. Pero ikaw, kaya mo bang mawala sa'yo si Norma? Ayaw mo kasi magdala ng payong eh. Ayan, nauna ng katuloy. Ayaw ako lang ito, inay. Ang sabi ko naman kasi sa iyo, huwag ka magpapahapon dahil tuwing hapon, bumubuhos ang malakas na ulan. Kailangan ko kasing mayroon sa libro sa kaklase ko eh. Pumunta pa ako sa bahay. Ayan na naman yung kasing pag-aaral na yan eh. Sabi ko kasi walang mangyayari dyan eh. Pero sana nga swertihin ka na dahil damay din naman ako dyan. Pero kung ako masusunod, gusto ko mag-asawa ka na. Baka maiwanan ka ng biyahe. Alam mo anak, mahal lang naman kita eh. Nag-aalala ako. Gusto ko tayo iligtas. Mas masakit yung... Kasi, ang hirap ng katawan, madaling pagtiisan. Pero ang hirap ng kalooban, eh mas nakakamatay yun eh. Oh, paano yan? Marami akong paplansyahin doon sa malaking bahay. Kailangan ko nang pumunta doon mamaya. Ang taas ng lagnat mo. Kaya kinausap ko si Efren, sabi ko bantayan ka muna dito. Ay, kaya ko naman ho ito eh. Nakakaya sa tao. Ako, eh bakit ka naman mahihiya? Eh kasintahan mo naman yun. Talalaking tao nun eh, kasagwa-sagwa. Naku, huwag ka na nga mag-isip ng mali siya. Ito lang mangyayari sa'yo. Oh, kinausap ko na siyang pantayan ka, ha? Tunayan nga niya, nandiyan siya sa iba pa, eh. Nahihiya lang sa'yo, eh. Ay, eh, Fred! Oh. Parinig ka nga! Oh, iwan na kita, anak, ha? Bahala ka na kay Norma, ha? Sige po. Oh, sige, anak. Bahala na si Efren sa'yo. Kumusta ka na? Ayos lang.
Eh, friend, hindi mo naman kailangan magbantay dito eh. Baka may gagawin ka pa sa inyo. Wala nang mas mahalaga pa kaysa sa'yo eh. Sa isa pa, hindi rin ako mapapakali. Alam kong may sakit ka at nag-iisa ka. Gugulo rin ang isip ko. Sige na, magpahinga ka na. Dito lang ako, hindi kita iiwan. Salamat ah. Sige. Tawag ko kayo dahil nabalitaan kong ikakasal daw kayong dalawa. Opo. Kasi matagal na rin po magkaibigan itong mga bata eh. Mainam na yung sila na rin ang magkatuluyan para talagang kilala nila isa't isa. Alam naman ninyo ang patakaran ko dito sa asyenda. Nang lahat ng nangyayari sa inyo, dapat alam ko. Personal na bagay na ho ito eh. Ba't kailangan niyo pang alamin? Dahil dito kayo nakatira sa poder ko. At lahat ng kinikilos ninyo, ginagawa ninyo para sa akin. Masyado na ho yata ang panghihimasa kong ginagawa ninyo, yung rapas. Efren, ano ka ba? Nakakaya. Matapang ka, Efren. Baka akala mo eh, hindi ko alam na sinusulsulan mo mga kasama ng laban sa akin. Tinatama ko lang ho ang mga mali. At akala mo naman eh, madadala mo sila. Nagkakamali ka. Dahil hindi baluktot ang isipan nila ng katulad mo. Pero, huwag kang mag-alala. Hindi kita palalayasin. Baka sigaan mo lang ang maliit na uso. Naniniwala ako sa diplomasya. Kaya, ako na ang sasagot sa kasal ninyo at dadagdagan ko pa kayo ng lupang sasakahan. Oh, nakita nyo na. Dapat magpasalamat kayo, ha? Bakit nyo naman ho gagawin yan? Sabihin na nating gusto kitang suyuin. At huwag na kayo magpasalamat. Dahil sa mga panahon ngayon, walang bagay na nakukuha ng walang kapalit. Hindi naman ako bulag, eh. Nakikita ko ang sitwasyon ninyo at gumagawa ako ng paraan. Hindi ako kasing sama ng iniisip mo. Sa isang buwan, darating si Daniel. At tutulungan niya ako sa pamamahala ko rito sa asyenda. Siguro, doon na natin mapag-uusapan ang mga kahilingan ninyo kung nasa lugar. Yan lang po yata ang inintay namin. Kung dadaanin natin ang lahat sa magandang usapan, eh, magkakasundo tayo. O sige na. Salamat po, Nyora Paz. Sumama ka na muna sa akin. Buti yun. Darating si Danny. Hindi niya tayo pababayaan. Masa ka, Norma. Lahat ng kaya ko, ibibigay ko sa'yo. Nagpakasal sina Efren at Norma. Lubos ang kaligayahan ni Efren, lalo pat inaasahan niya ang pangako ni Nyora Paz na aayusin ang kalagayan ng mga tauhan sa asyenda. Ngunit, hindi ganito ang naging takbo ng pangyayari. Ah, ay, dalawang punsao pa rin natin na sa atin. Hayaan mo, pagigis-gis na lang natin yung iba para meron pang matira para sa atin. Sigurado masisita tayo. Eh, friend. Norma. Danny Boy! Ba! Palay, kumusta na? Ibang-iba, itsura mo ngayon na. Balita ko, kayong dalawa rin daw nagkatuluyan, ha? Eh, ikaw naman, eh. Hindi ka man lang pumunta. Wala, nalaman ko kasi tapos na, eh. Akalain mo, no? Alam mo, bagay na bagay pa rin kayong dalawa. Hindi pa rin kayo nagbabago. Ikaw pa nga nagkasal sa atin ng buti bata, hindi mo na pinakawalan to si Norma. Ba, hindi na. Daniel,
Mamaya na yan, ha? Marami pa tayong kikwentahin. Oh, dito nakasalansad yung mga sako ng bigas. Dapat dito pa lang, ayos na yung kwenta ng mga yan. Hindi yan kung kailan nasa loob na, tsaka pa lang magre-reklamo. Tayo na. Marami pa tayong gagawin. Ari, inom tayo mamaya, ha? Sige, sige. Sundan ko lang. Mabuti pa si Danny, ano? Oh! Nainggit ka na naman! Hindi naman. Kaso umalis siya dito na marunis tayo. Pati nga yung pagbalik niya, madunis pa rin tayo. Huwag mo naman masyadong malitin ang sarili natin. Hayaan mo, mamaya, pagkatapos ng bilangan, pag-uwi ko sa bahay, kailangan nakabihis ka na. Pupunta tayo sa bayan. Lahat ng gusto mo, bibili natin. Pwede na ba yon? Kung magsisimba ka, tapos ng lahat ng misa, wala ka nakaabutan. Nangako ko kasi si Efren na luwas kami ng bayan eh. Madilim na. Luluwas ka pa. Aba, manong tumigil ka nga dyan sa kapritso mo, magpalit ka na ng damit. Gusto ko po kasing bumili kahit isang bestida lang, Nay. Bakit? May okasyon ba? Inibetahan kasi ni Efren si Danny. Eh, gusto ko sana presentable ko. Nakakahiya naman. Puro kupas-kupas na yung mga damit ko eh. Sus! Pupustura ka pa! Eh, amo yun! Kahit na anong gawin pagbibihis mo, eh, alila pa rin ang tingin nun sa'yo. Nay naman, hindi naman mo ganun si Danny. Matalik na kaibigan namin yun. Kilala namin yun. Ay ba? Aba, lasing ka ba? Eh, nilakad pa tayo ah. Naku, yan ba ang umamasyal? Lasing! Bahala ka na nga riyan. Tayo ko nang hintay sa'yo. Ha? Naghihintay ka? Di yung balam na hindi tayo matutuloy. Bakit ka ba nagkakaganyan? Biloy mo, yung pinagpaguran ko ng ilang buwan, itinanim ko, iginapas ko, tapos wala rin naman pala akong pakikinabangan. Paano walang pakikinabangan? Talong mo doon sa Amazon! Tamo ron, talong mo yung mag-inang doon. Ha? Kinaltas yung utang ko. Pati yung utang ng tatay ko na nanay mo, kinaltas. Walang natira sa atin. May utang pa tayo. Mauna ka na muna, may bibilin pa ako. Kaya aga-aga pa, Efren. Iinom ka na naman ba? Munga akong pakialaman. Efren, unahin muna natin ang iba nating gastusin. Kaya tayo nagigipit niyan eh. Alam mo, kahit anong pagpaplano natin ng paggastos, magigipit at magigipit pa rin tayo. Dadagdagan mo pa. Papakamatay kasi, Nom. Mauna ka na nga. Palagay ko ikaw ang visit sa buhay ko, kaya nasisira diskarte ko eh. Hala. Sandali. Ano ba? Ipong ko yan eh! Dadamutan mo ako? Akin kasi yan eh! O, ito na. Sige na. O, ayun tayo! Ah, mga ambilo, galing Susan. O, ayun pa rin. Ito na natin. Saan ang punta mo? Ikaw pala, Danny. Doon lang ako sa malaking bahay. Meron kasi inutos ang nanay eh. Eh tara na, doon din ang punta ko. Pauwi na ako, sumabay ka na sa akin. Hindi na, malapit na lang naman. Huwag ka nang mahiya, sumakay ka na. Tika na. Kumusta na buhay? Eto, ayos lang.
Balita ako kay Mama. Gusto mo daw pumunta ng Maynila. Eh, maraming pumipigil eh. Kaya, eto. Kain ka. Dito na lang ako. Sayang, kung natuloy ka sana sa Maynila, pwede ka sanang tumuloy sa akin. Nakakahiya naman siguro yun. Di yun, okay lang yun. Mas maganda nga yun, eh, mapapalapit ka sa akin. Eh. Alam mo ba, kahit mga bata pa tayo, crush na rin kita. Kaya lang, mas gusto mo talaga si Efren. Eh. Naantay ko na nga lang magbago yung isip mo. Eh. Sabi ko, tsaka na lang. Baka sakali nga magbago yung isip mo, kaya lang wala. Eh. Swerte talaga si Efren. Paano? Tatawag muna ako, mauna ka na. Sige. Kung anong gusto mo, pagkulang pa, patawag lang natin si Iska. Tatawag lang ako, sabit lang. Sige. Ano kaya kawan mo dito? Naku, nakakaya ka talaga. Pumunta ka sa kusina, doon ka makikain sa mga katulong. Inay, hindi naman ho ako katulong dito. Bisita ho ako ni Danny. Alam niyo ba si Danny ang huling-huling umawayang umaya ng bayabas? Bayabas na naman. Teka nga, Danny. Totoo ba yung sinabi ng mama mo na magigipag-usap na siya sa amin? Oo, pare. Totoo yun. Hintayin lang natin. Maayos din lahat yan. Pasensya ka na, Danny. Alam naman namin wala ang kasalanan eh. Kaya lang eh, hindi maiwasang sumama ang loob namin. Kaibigan ka naman, di ba? Kaya sa'yo na lang namin ibinubos ang sama ng loob. Alam mo namang, ilang taon na rin kami rito. Yan na lang yan ang sinasabi niya. Nawawala na nga kami ng pag-asa eh. Baka makamatay na namin ang itong sitwasyon. Tol, saan ba yung banyo dito? Sa loob, pare. Thank you, excuse ah. May palagay lang akong pinaiikot tayo ni Nora Paz. Hindi magbibigay yon. Ano? Eh, bigyan natin siya ng kaunting panahon. Kailan pa? Darating din ang panahon na magsasawa tayo. At pagdating ng panahon na yon, sama-sama tayo mag-aalsa laban sa kanya. Naku, naku ha! Kayo! Wala kayo talagang utang na loob. Buong pagkataon nyo, utang nyo kay Nora Paz. Kung wala siya, saan kayo papulutin? Tapos ngayon, ganyan pa igagantay nyo sa kanya? Mahiya kayo, ha? Nay, kung sino man ang may dapat tumanong ng utang na loob, walang iba kundi siya. Simula pa sa kanununuan natin, nagsilbi na sa kanila para guminhawa kanilang buhay. Kaya lahat ng tinatamasa nila, tayo rin ang may bigay. Efren, hindi mo ba nalalaman? Ang sabi sa Biblia, ibigay mo kay Pedro ang kay Pedro. Kaya kung ano yung atin, yun lang ang atin. At kung ano yung kay Nora Paz, kanya lang yun. Huwag na tayo maghahangad pa ng sobra doon. Dahil nakakahiya nga. Sabi nga. Matagtagan ang kita ninyo mag-asawa. Mabuti pa, tumulong ka na talaga sa mga trabaho rito. Isa sa mga araw na ito, magbubuntis ka na, kaya kailangan makaipon ka na para sa panganak mo. O ano, iwanan na kita, tapusin mo na yan ha, at magpapalit pa ako ng kubrikama sa kwarto ni Nora Paz. Tayong dalawa, hindi mo na sana gagawin yun. Naku, naku Danny, anong ginagawa mo rito? Baka may makakita sa'yo. Alis ka na. Alam mo, lagi kitang naiisip. Ako naiisip mo ako. Hindi na tayo pwede, Danny. Pwede pa tayo kung gusto mo. Ipaglalaban naman kita eh. Asawa na ako. Pero akong katuwa para sa mga pangarap mo. Alam mo, sa madaling panahon na nagkasama tayo, mahal na kita. Maniwala ka't hindi, kung nauna lang talaga ako sa'yo.
Bakit ba mahal rin kita? Mali ito, pero anong nararamdaman ko? Hindi ako naniniwala. Sinabi ng mga katulong na sabay lumabas doon si Daniel at si Norma. Kaya may nakita ka. Wala naman po talaga eh. Meron! Wala po talaga, senyora. Sige. Wala na kung wala. Pero magmula ngayon, hindi na kita gustong makita dito sa pamamahay ko. Lumayas ka at buong pamilya mo. Lumayas kayo dito sa lupa ko. Ako, senyora, wag po. Naku, eh, si nanay, may sakit ho. Wala akong pakialam. Bukas na bukas din, ipapasa ko sa ibang kasama natin ang lupang sinasaka ng tatay mo. Naku, lumayas kayo! Ako, nasa labahan kasama ko si Norma. Walang hiya ka! Ginagawa akong lahat para sa'yo! Pero pilit mong sinisira ang buhay mo. Ano nga papala mo dun sa patay-gutom na babaeng yon? Ako, wala, pero siya meron. Bakit ano bang problema kung may bibigay natin yung konti na hindi ko naman kayang ubusin? Daniel, wala ka kahit na ano. Kahit na isang kusing, wala ka dahil kung ano man ang tinatamasa mo ngayon, sa akin lahat yon. At walang makakapagbigay noon kahit na kanino, kundi ako lang, naintindihan mo? Ay, hindi niyo ako mapipigil kung ano gusto kong gawin. Anong sinasabi mo? Wala kang maipagmamalaki, Daniel. Tandaan mo yan! Respeto. Ha? Ina! Ina, talaga ako, ina! Ina! Ano pagkukulong ko sa'yo? Wala yata hindi akin hindi ko binigay sa'yo! Mas gaganutin mo ako! Ha? Tama! Napigay lang muna! Ano ba nangyayari sa'yo, ha? Pati niyo siya tanongin. Ha? Ako, inay? Ako! Bakit niya ako ginaganito? Di ba kayo na rin nagsabi? Mas masakit ang hirap ng kalooban kaysa sa hirap ng katawan! Sana pinatay mo na lang ako! Alis, ha? Huwag mo kong pilitin saktan ka muli. Kausapin ko lang ang mga kasama ko para pumunta sa malaking bahay. Si Danny ba ang dahilan? Wala akong pakialam sa kalaguyo mo! Ikaw ang asawa ko, kaya ikaw lang ang responsibilidad ko! Kakausapin namin si Nora Paz. Dahil pinalaya sila Iska sa lupa nila. Kasama ng loob na matay ang nanay ni Iska. Ano ba ng konsensya? Kailangan pang may mamatay para pagtakpan ng kalandian mo. Sobra na ang pamilyang yan. Lahat na lang gusto nila agawin.
ginagawa mo dito? Baka may makakita sa'yo eh. Wala na akong pakialam. Hindi na ako tatagal nang wala ka sa akin. Danny. Alis ka na. Sige na. Aalis lang ako dito kung sasama ka sa akin. Lumayo na tayo. Wala na akong pakialam kung ano mawawala sa akin. Basta ikaw ang kapalit. Pwede. Ano si Efren? Makakalimutan ka rin niya. Lalayo tayo. Hindi ka na niya makikita. Makakalimutan ka rin niya. Tara na, lumayo na tayo. Sama. Sobra na ang pagmamalabi sa atin ninyo, Rapaz. Papayag ba tayo na habang buhay na lamang tayo napakapakan? Hindi! Matapos natin magpawis ng dugo sa lupang ating sinasakay, walang matitira sa atin sa partihan? Hindi! Papayag ba tayo na habang buhay natin babayaran ang ating mga utang? Pati ang mga anak natin na nasa sinapupunan pa lamang? Hindi! Hindi! Mga tao tayo, hindi hayop. Kaya panahon na para puntaan natin, Senyora Paz. At sabihin natin ang ating mga hinaing. Sasama ba kayo? Sasama kami! Efren, nawawala sa bahay ang asama mo. Oh, saan nung nagpunta? Hindi ko nga alam eh. Baka nga anong gawin niya sa sarili niya. Si Daniel. Alam kong kasama siya ni Daniel. Kaya sabing mag-alala eh. Hindi na tayo makikita dito. Mag-almusal ka na oh. Sige na. Kanino ba itong kubong to? Sa isang kaibigan ko. Kaya hindi na nila tayo makikita nito. Wala na nakakaalam nito. Tapos tsaka na lang tayo maghanap ng mas malayo. Yung wala nakakakilala sa atin para pwede tayo magsimula ulit. Kain ka na. Hindi ka ba nagsisisi? Nagsisisi, hindi. Pero natatakot, oo. Hindi ko alam kung hanggang saan kakahitnat na ng buhay natin. Kung hanggang kailan tayo magtatago. Bahala na. Basta importante magkasama tayo. Malaya tayong nagmamahalan. Alam mo, nung bumalik ka, nabuhay muli ang mga pangarap ko. Binigyan mo ko ulit ng bagong pag-asa. Akala ko noon, wala na mundo sa likod ng mga pilapit sa bukid. Umiit ang kinalalagyan ko. Kapag sinasaktan ako, ni Inay, ni Efren, wala akong mapuntahan. Parang padirang lahat na masilungan ko. Parati ako nakakulong. Pero nung bumalik ka, parang may bagong pinto ang bumukas na muli. Heto pala ang buhay. Malaki na naman. Pwede na naman akong mangarap. Kasama ka. Sa mula nung bata, nasa'yo ng dahat.
pagkakataong makapag-aral at hindi manatiling mamangla katulad ko. Ang karapatang ipag-utos ang lahat ng kagustuhan mo. Iba naman si Norma, aagawin mo sa akin? Sakim ka! Sakim ka, Danny! Halika! Tol! Lahat bibigay ko sa'yo! Gusto mo ko sa'yo na lahat! Iwan na muna sa akin, mahal ko, please! Iwan na muna si Norma! Norma! Sakim! Halika dito! Itawag mo siya! Idinimanda ni Efren ng adultery hindi lamang si Norma na kanyang asawa, kundi pati si Danny. Masakit man para kay Efren na idamay ang kanyang asawa, wala siyang magawa dahil ito ang patakaran ng batas. Kahit na may kaso na at bago simulan ang paglilitis, muling nagkita pa rin sina Danny at Norma upang pag-usapan ang kanilang sitwasyon. Tara, sakay na. Eh, saan mo tayo pupunta? Hindi ko alam, pero ang gusto ko kasi mag-usap tayo eh. Para kung malaman natin kung ano gagawin natin. Ano pa bang pag-uusapan natin? Eh, syempre, kung anong gagawin natin para... Gusto mo, tumakas ulit tayo, para sa hindi tayo basta-basta maabot ng batas. Lalo lamang bibigat ang kalagayan natin. Siguro dapat na lang natin tanggapin na hindi talaga tayo para sa isa't isa. Pagkausapin ko si Efren. Sabihin ko sa kanya na iurong na lang ang demanda. Tapos siguro, magkanya-kanya na lang tayo. Bakit liligaya ka ba pag wala ako? Hindi siguro. Pero yun ang dapat. Paano ako? Sige niya. Hindi ko alam. Basta ako, hindi ako papayag. Dahil para sa akin, tayong dapat dalawa hanggang sa huli. Sakay na. Aksidente, ang kasong pakikiapid laban sa kanya ay dinismiss. Dahil dito, hiniling din ni Danny na i-dismiss ang demanda laban sa kanya. Hindi raw pwedeng isa lang ang managot sa krimeng ito dahil dalawa ang gumagawa nito. Ngunit, mali si Danny, sabi ng Korte Suprema. Kinakailangan ang dalawang nagkasala ang idemanda kung pareho silang buhay. Pero, kung ang isa ay patay na, ang demanda ay pwedeng isampa at litisin laban sa nagkasalang buhay pa. Sa katunayan nga, dito sa kasong ito, ang demanda naman ay talagang sinampa laban sa dalawa na umaayon sa batas. Ang pagkamatay ng isa sa kanila na si Norma nga ay hindi makakaapekto sa demanda at paglilitis laban kay Danny. Kaya't si Danny ay sinentensyang mabilanggo ng 3 taon, 4 na buwan at 20 araw. Maaari pa siyang kasuhan sa aksidente na naging sanhi ng pagkamatay ni Norma. Talaga bang iwanan mo na ako? Hindi mo na ba ako sasamahan? Mag-isa na lang ako rito. Lagi ko naririnig si inyo noon, Nyo Rapaz, na may kanya-kanya tayong estado sa buhay na dapat natin tanggapin. Pareho lang tayo.
Parehong madamot na ibigay ang kaligayahan ng iba. Iniwan na kayo ng lahat ng tauhan. Iniwan na rin ako ng aking anak. Yun siguro ang nakatakdang bayad sa pagdadamot natin. Kaya tanggapin na natin na habang buhay na tayong mag-iisa. Sana po'y naibigan ninyo at kinapulutan ng aral muli ang aming palabas ngayong hapon. Simula po noong unang panahon, pinagbabawalan ng nasain ang babaeng hindi asawa natin. Kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin tayo natuto gayong marami ng halimbawa sa ating pinakikita na ang mga pagkakasalang ito'y walang mabuting hinahantungan. Lagi pong pakatandaan na ang pagkakasalang ito ay hindi pwedeng ipaglaban mo. Ikaw ang pag-asa, na sa'yo ang bigay.